Ang huling parte ng trip lang sa linggong ito ay ang mga sinubukan nating extreme sports dito sa unang rehiyon. Una na dyan ang ziplining sa Banna, Ilocos Norte. Ayan, bago tayo sumakay, kailangan nating magsuot ng safety harness. Tapos helmet. And then, alcohol para sa gloves. Tapos sorry sa mga may sakit sa puso kasi bawal silang sumakay sa mga ganitong klaseng ride. Bawal din sumakay sa zipline ang mga nakainom at nasa edad na mas mababa sa 18 pero maliban kung may pahintulot ng mga magulang. Bago ka lumarga, may mga instructions na binibigay ng operator para masigurado na walang masamang mangyayari sa'yo. No, si Dr. ito dyan, sir, kan medyo nagtito ba si ulo tayo? Hanggang dito nakaunat, ikot mo lang, sir. Tenti, imam dito, sir, relax mo lang hanggang tayo patpatang ka nagkapot. Saglit na ride lang yun pero sarap ng pakiramdam. Kailangan nyo itong subukan. Nasubukan din natin ang mga pinauso ng lead movement sa mga sand dunes ng La Paz, sa syudad ng Lawag, ang 4x4 riding at sandboarding. Ang lead movement o Lawag Eco Adventure Development Movement ay isang grupo na ang layon ay tumuklas ng mga lugar dito sa Ilocos Norte na pwedeng pang-akit ng mga turista. Ang lead movement ay naitatag noong 2004 na pinamumunuan ni Mr. Renitan at Glenn Guerrero. Una naming sinubukan ang pagsakay ng 4x4 jeep at ang ruta ay buong sand dunes ng La Paz. Okay, pagkatapos naming sumakay sa 4x4, ngayon naman, anong susunod natin gagawin, Len? Sandboarding. Sino mauna? Ikaw, syempre. Bakit ako? Ikaw Be kang bisita. gentleman. Hindi, wala nang ganun yun. Oh, so kailangan ladies Eh, first. ikaw, hindi ka naman ganun. Ikaw yung bisita so kailangan. Okay. Kaya natin Kaya yan. yan? Try natin Oo, yan. kaya lahat. yan. Walang hindi nakakakaya dito sa trip lang. Tama. Tara! Let's get it on. Bago sumabak si Len sa sandboard, syempre, kailangan niyang magsuot ng safety gears. Ang sandboarding ay isang outdoor sport na nagsimula pa noong dekada 40 pero ito ay nakilala lamang noong dekada 70. Ayon kay Jack Smith na naglalaro din ng sport na ito, ang sandboarding ay pinagsama-samang surfing at snow and skateboarding. Parang dali lang pero hirap pala. Huli ay sa Pugad o Pugo Adventure sa bayan ng Pugo, probinsya ng La Union. Una nating gagawin dito sa Pugad ay sasakay tayo sa ATV and buggy cart. Ngayon nandito tayo sa racetrack. Subukan natin. Ayan, medyo kinakabahan pero yung nakita kong mga nauna kanina, excite din. Parang in a minute,
mararamdaman ko na. Masusubukan ko na. Yung Superman zipline. Yung pa? Jem? Ano ka ba? Jem! Sir, pwede ka na mag-start ng kamay sir. Okay. Loro tayo sir. Okay, this is it! Yun yung isa sa pinaka-exciting na 20 seconds sa buhay ko. Usually sa customers, yun yung una. Yung sa Superman. Pag bago i-release, parang ganun. Pero once na nasasalubong mo na, para iba-iba reaction. May umiiyak, hindi mo alam kung ba't umiiyak sa sobrang galak na nakarating sa dulo. Yung iba naman, tears of joy daw kasi na-conquer yung fear, parang ganun. Kasi iba, wala lang, adrenaline rush. Yan ay ilan lamang sa aming mga pinuntahan sa mga nagdaang episodes ng Trip Lang. Abangan nyo ulit kami sa susunod na episode mga kaibigan para sa panibago na ng pamamasyal sa mga lugar na sa atin na hindi pa masyadong kilala. Dito na naman nagtatapos ang ating palabas sa linggong ito. At lagi pa ring tandaan na ginagawa namin to dahil Trip Lang.